Lagyan na po natin ng bangus ang sa ibabaw. Hello guys, welcome po ulit sa vlog namin. Ngayon po magluluto po tayo ng inabraw. Namitas po na po tayo ng bunga ng malunggay. Guys, nahulog po. Pinitas ko na rin po ang aming ampalaya sa garden. Ito po ang mga gulay na nakuha ko po. Ayan guys, pinabalatan ko na po ang malunggay. Ito po ang mga ingredients na gagamitin natin. Pakuluan po natin ang tubig. Ilagay po natin ang bagoong isda. Ito po ang magsisilbing pang-alat natin. Hindi na po tayo maglalagay ng asin. Ayan po, kumukulo na po. Lagay na po natin ang ating kamatis. Ilagay na po natin ang kamote. Ilagay po natin ang mga kalabasa. Ayan guys, takpan muna po natin ang inabraw. Kumukulo na po ang ating inabraw. Mag-ihaw muna po tayo ng bangus habang hinihintay po natin maluto ang ating inabraw. Ang sarap! Habang kumukulo po, lagay po natin ang isang bangus po para lumasa po. Ayan guys, ibabad lang po natin ang ating bangus. Ayan po, hanguin na po natin. Ilagay na din po natin ang malunggqay. Ilagay na din po natin ang buto ng patani. Talong. Ayan guys, takpan na po natin. After 5 minutes, buksan po natin ulit. Nilagyan po namin ng ampalaya. Ayan, tikman po natin guys. Sarap! Bangus ang sa ibabaw. Ayan. Guys, takpan na po ulit natin. Lapit na po maluto. After 5 minutes, kakain na po tayo. Ayan guys, malapit na po sa maluto. Ayan po, luto na po ang ating inabraw. Tayo na po ay kumain.
salamat po sa pagsama po sa akin ng pagluto ng inabraw. Sana po may natutunan po kayo sa akin kung paano magluto ng inabraw. Please like, share, and subscribe.